Happy Tuesday, everyone! Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Daldalerang atleta, DJ Myra Tony, kasama nyo ngayong hapon. At ngayong hapon, hindi tayo nag-iisa. Yes, oras na para paringgan ang lahat ng mga engot! Yes, oo. Siyempre, bago ang lahat, gusto ko muna i-share nyo itong live na to. We're now live on our Facebook account and of course on our YouTube channel. Please do share. Ito pong Love Radio Manila Facebook page. At sa mga nagtatanong ko ng social media accounts ko, it's Myra Tony. It's M-A-R-A space T-O-N-E-E. And alam kong ngayong araw, super excited na kayo. Hindi lang kayo, pati ako. Ang dami kong gustong malaman at matanong. Dahil ako naman po ay hindi pa ako driver, no? At feeling ko rin pag naging driver ako, marami akong Kaya sabi ni Lord, wag ka muna mag-driver kasi kailangan mo munang malaman lahat ng mga road signages. Mahirap naman pagka naging driver ka, nakuha mo lang yung lisensya mo somewhere na, ano ba tawag doon sa nagbibigay ng lisensya na hindi galing sa... Fixer! O, yan. Sa mga fixer na yan, gusto ko rin malaman kung legit ba yan. Di ko alam. Kumuha ako ng lisensya noon, di ko na ginamit kasi I cannot, di ba? Pero ngayong araw, sabi ko nga, meron tayong special guest. At gusto ko siyang i-celebrate ngayon kasi grabe, starting content creation ng 2025, November. Oh, wait lang. May commercial muna. Go. Yan, adyan muna. Nag-start siya ng content creation November 2025. Yes. And up until now, grabe lang yung platform na binibigay sa tao. It's the Anti-Kamote Gang. And we are so happy, we're so grateful na kasama natin siya ngayong hapon, let us all welcome our Anti-Kamote Gang leader, isa rin engineer at meron ng 1 million followers on TikTok. Let us all welcome JB Suarez! Yes, sir. What's up, mga engot? Thank you so much for having me here, Love Radio. Grabe, tanda na ng na to. Parang bata pa lang ako. Napapakinggan ko na to pag pasok sa school ngayon, andito na ako. Yes. Maraming salamat po. Oh, maraming salamat din JB Suarez for being here. At balita ko, medyo na ka kanina sa biyahe mo. Medyo nagkaroon ng konting delay. Yes. Kasi syempre ang location pala ng MBC ay malapit sa PICC. At merong ngayon. ASEAN Convention. Oo. So may mga lugar na medyo sarado muna. Yes. Pero ngayon, we are so happy na you're here at maraming salamat again sa pagtangkilik ng ating Sweat Talk for today. At syempre, unang katanungan sa lahat, gusto ko malaman. Ba't ka ba laging galit? Bakit ba hindi? Bakit kayo di magagalit? So dami ng mga paengot-engot na nagdadrive, di ba? Pero kasi, ang seryosong sagot dyan, bakit ka nga naman hindi magagalit kapag ang pag-uusapan lang naman natin? Common courtesy. Yeah. Diba? Common courtesy lang. Common sense. Diba may mga ibang nagko-comment sa akin, sinasabi sa akin, ano bang special dyan kay JB? Kung isipin mo, common sense naman lang lahat ng yan eh. But Twitch, ang sasagot ko, ayun na nga eh. Common sense na lang yan eh. Common courtesy na lang yan eh. Huwag mong gawin sa iba yung ayaw mong gawin sa'yo. Diba? Kaya, so, diba? Tapos tatanungin nyo, ba't ako nagagalit? Nakakagalit eh. Kasi nga common sense. Oo. Diba? May mga tao talaga nakakagalit pag alam mong hindi nila magets minsan yung common sense na yung ibibigay, isusubo pa sa'yo. Yung alam mo naman talaga, gusto ko yung umiikot yung mata niya. Pinapakita ko talaga sa camera na napapahirap talaga ako sa mga yan. O yan, inom ka muna ng kape dyan para ma-relax siya. Pero yun nakakatuwa dahil we're here dahil gusto ko rin malaman na bukod sa pagiging influencer mo pagdating sa traffic signages, road, alam mo yun, road safety, ikaw rin ay isang marathoner. Yes, isa yun sa mga proud achievements ko talaga. Yes, at i-air natin ngayon yan sa radyo, no? Kaya sa mga nakatambay dyan ngayon sa Facebook Live, saktong-sakto, nasa radyo na rin tayo. Let's go! Ikaw, anong trip mo? Nandito na siya, wag na natin sa pahulihin ang ating
special guest for today na talaga nga naman oras na para paringgan lahat ng mga engot. Eto na po ang meron lang namang 1 million na TikTok followers at isa sa mga leader at siya talaga ang leader ng anti-kamote gang. At ngayon syempre marathoner na. Wow, nasa fitness era na rin yan siya. Let us all welcome JB Suarez! What's up mga engot? Mga tamad! Ang gagara nyo! Ay, maraming salamat, no? At kanina nga, no, going back to our live. Naka-live na po kasi kami ngayon sa Facebook. Pero pinag-uusapan namin na isa na rin siyang marathoner, no? Yes. Marathoner na 42 kilometers ang tinatakbo. Full marathon. Diba? Gusto That's ko malaman, when did you start na magkaroon ng ganitong fitness journey? Growing up, sabi ko talaga gusto ko maging frustrated athlete. Frustrated athlete ako. Okay. No? Pero, kaya hindi ako sobrang apektado sa mga height jokes eh. Kasi yung tatay ko to begin with, siya na unang nagre-remind sa akin, ba't gusto mo mag-basketball? Hindi ka naman basketball player height. Diba? Hindi man tayo katangkaran. So, at sa murang edad, di ba, tinuro niya na sa akin yun, kaya in-encourage niya ako na mag-enroll sa taekwondo. So, I studied in an all-boys school. Okay. Tapos, nung grade 1 pa lang ako, sabi ko, ayoko mabully. Okay. So, nag-taekwondo lessons ako. Up until, nakuha ko yung black belt ko. Nung naging black belter na ako ng taekwondo, doon na ako nag-request sa tatay ko, baka pwede naman ako naman ngayon. Baka pwede ko na i-try mag-basketball. Baka pwede ko na Pagbigyan mag-football. ka naman niya. Diba? So for a shortened amount of time, 'di ba? Nag-basketball naman ako. Nag-varsity ako ng basketball. Yes. Tapos nung sinabi niyo naman na okay na, napagbigyan na kita, o balik ka na ulit taekwondo. So nag-taekwondo ako, pero nung college ako, hindi ko na siya tinuloy. Pero dahil gusto ko pa rin yung combat sports, nagtry naman ako ng boxing. Kasi boxer yung lolo ko eh. Oh, so taekwondo, boxing, tapos after nun? Tapos, nung nag-pandemic, syempre sarado yung mga court. Walang ibang ano. So, pwede ka lang tumakbo-takbo kapag pag ECQ. Pag maluwag, di ba? Walang So, restrictions dyan. Nag-bike ako nun. Pandemic riders kami, pandemic bikers kami ng kaibigan ko. Naglalaguna loop kami. From San Pedro, Laguna, punta kaming Antipolo Cathedral, pabalik, Cross Boulevard, mga ganun. So kung nagbabike ka, naranasan mo bang maging kamote rider? Ay, hindi. Hindi talaga. Kasi, yun yung lamang ng marunong ka mag-drive. Aware ka sa signages, aware ka sa road markings, alam mo kung saan ang bike, saan hindi dapat. Pero at the same time, nagkakaroon ka ng understanding no na ang Pilipino, obsessed sila sa drama, sa social classes. Yung mga nakamotor, for example, ang hilig nila na, kaya kayo ganyan kasi porket nakakotse kayo eh. Pero those very same people, sa mga nakabike, ang sasabihin nila, nakabike ka nga lang eh. Ako nakamotor, ako nakabike, so dapat pagbigyan mo, which is mali. Kasi ang susunod na sa hierarchy, di ba, pedestrian, bike, tas yung iba ng mga vehicles. Meron palang hierarchy. So it's, diba? Ganun naman eh. So hindi marunong mag-drive. Pero maganda yun, no? Knowing na you are pala frustrated athlete din. Yes. At ngayon, naipasok mo na yung pagiging marathoner mo. Gusto ko yung ma-connect sa pagiging anti-kamote leader mo. Okay. Which is, sa tingin mo ba, ano ang pinaka-kamote na fitness habit na lagi mong nakikita? Fitness habit na lagi kong nakikita. Ay ba yung mahilig Hindi, mali sabihin. Sabihin ko sana yung mga mahilig day one na naman. Day one. Pero kasi kaya ako siya inawat kasi I feel like I'd rather have that. Diba? Bas piliin natin yung mga tao na maraming day one kasi at least naaalala nila na hindi, kailangan ko nga pala ibalik to. Pero ang mga kamote na nagfi-fitness is yung mga nagfi-fitness lang for clout. 'Di ba? Para may ma-post sa Instagram, 'di ba? Yung tipong pagkatapos mag-post ng story sa Instagram tsaka Facebook by day nila, 'di ba? Okay na 'to. Nakapagpawis ako 5 minutes, okay na 'to. Joke lang naman eh. Pagkatapos guys, umaalis ng gym, tinatapos ang takbo, pagtapos na ang exercise. Hindi pagtapos na mag-picture. 'Di ba? Ganun ang arrangement doon. Workout ka muna, tsaka ka mag-picture, tsaka ka mag-story. Hindi punta ka sa gym, picture, story, uwi na. Walang ginawang exercise dun eh. Anong gusto mong sabihin? Ang gara. Anong gusto mong sabihin sa mga nagpi-fitness journey dyan na pa day one lang o kaya naman yung hanggang picture lang? Day one ka na boss eh. Tapos day one mo, tuloy-tuloy mo na.
'Di ba? Para madama mo din yung ano kasi, yung change. I think yung change yung nakaka-addict sa fitness eh. Yeah. Pag nakikita mo may May nagbabago, progress. pag tumatakbo ka, tapos feeling mo bumibilis ka, hindi ka na nahahapo. 'Di ba? Para sa mga 30, hindi ka na nahahapo pag nagbabasketball sa gabi. Totoo. 'Di ba? Laking Ganon. difference. Ang laking So, difference. hindi mo makukuha siya over 10 day once. Yeah. 'Di ba? Pero pag ginawa mo siya consistently, yun. Ganun. That's it. Alam mo, nakakatuwa dahil hindi lang sa pagdadrive ang disiplina, pati na rin syempre sa katawan, no? Yes. Kaya tuloy-tuloy natin ang ating usapan sa ating Facebook Live. Alam kong nabitin ka, Day. Kaya maya-maya lamang, pwede ka nang manood ang aming Facebook Live sa Love Radio Manila. Syempre kasama pa rin JB Suarez. Pero ngayong oras na ito, alam kong may mga moment na feeling mo masakit na yung katawan mo. Kaya naman, para sa sakit ng katawan, may ekstrang panlaban dyan. Dahil ang dating Alaxan, ngayon extra galing na. New Alaxan Extra. Gaano ka-extra? Ngayon up to 3 times faster na versus Alaxan FR. Oo, 3 times faster. Kaya pina-extra bilis laban sa body pain. Galing, di ba? Kaya para sa sakit ng katawan dyan, alam nyo na ang gagawin nyo Dito ka na sa mas mabilis at mas magaling. Works up to 3 times faster than Alaxan FR. New Alaxan FR. Paracetamol plus ibuprofen sodium dehydrate is a generic name of Alaxan Extra. If symptoms persist, consult your doctor. Siya tuloy-tuloy ang ating daldalan with JB Suarez. But for now, here's another Feel Good Music ngayong Feel Good Tuesday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. Alright! Tuloy pa tayo ng usapan. Diba? Nakakabitin Yun nga pala yung naalala ko pag radyo. Alam mo, kaya nagtagal kami bawal 2 hours dun sa ano. Ang dami palang napupunta nyo kaya, ay, oo nga pala, may segment nga pala. Oo, ganun siya ka-strict. Hindi siya pwedeng i-edit out. Pero going back to our topic kanina, yung pagiging disiplina. Sa tingin mo ba, ano ang mas mahirap na disiplina? Disiplina sa kalsada o disiplina sa katawan? Gandang tanong yun First time ko matanong ever nun. But I feel like, disiplina sa katawan, una. 'Di ba? Kasi yan naman, kahit anong mangyari, ikaw na yan Yeah. 'Di ba? Whether nasa kalsada ka o wala, ang katawan, tendency natin, we tend to take it for granted. Yeah. 'Di ba? Madaling, sige na, ngayon lang naman. Ngayon lang tayo nakita 'Di ba? Mas madali, sabi mo na, deserve mo yan. 'Di ba? Yung mga ganun. Tapos, not realizing na kapag napupuno ka na dire-diretso araw-araw mo siya ginagawa. 'Di ba? Yeah. Doon ka na lumalaki, doon ka na nagiging unhealthy. Yeah. Tapos gusto mo, pagka nagpapapayat ka na, nagpapabata ka na sa exercise, gusto mo agad-agad yung resulta. So ngayon, tatawanin ka, which is hindi mangyayari yun. Yeah. Kasi you have to remember na, 'di ba, kung galing ka sa pagkapayat, 'di ba? It took you a while bago ka lumaki. Yeah. Bago So mag-build. definitely, it's gonna take you a long time again para bumalik sa fitness. Grabe, ang ganda So, mas nun. madali yun. Mas madali maging kamote sa part na yun. Kasi, alam mo, ako din, minsan, isipin mo, nag-fitness ako, naging kamote pa rin ako sa fitness. How? Yeah. Hindi ka nakakain sa oras. Di ba? Yung Hindi macros nakakatulog mo, maayos. pag hindi ka nakakatulog. Oo, correct. Di ba? Tapos magagalit ako na sa mga kamote, doon ko yung pinapasa. Pero sa totoo lang, kulang lang ako sa tulog. Oo, Di ba? Mga correct. ganyan. Di nakatakbo. Oo, di ka nakatakbo. May moment ba na nagagalit ka na pag di mo nagagawa yung training mo? Oo, to be fair I mean, malaking part na talaga ng buhay ko yung exercise To the point na hindi ko alam di ko alam kung sino ako. Pero parang may mali pag hindi ako nakagalaw. Nakapag-exercise. And hindi ko alam kung placebo lang siya or what. Pero parang mas sumasakit yung katawan ko pag hindi ako nag-exercise. Totoo. Tapos hinahanap-hanap ko yung sakit ng katawan nung exercise. Yung feeling na parang ngayong araw, di ako nag-exercise, parang magkakasakit ako, no? Oh, parang ganung yung feeling. galit ko pag hindi nakapag-exercise, the same galit ko pag nagugutom ako, pag kulang ako sa tulog, ganun. Ganun ko na siya tignan. Okay. Part na siya ng routine mo talaga. Part na talaga. Tapos parang yun na yung pinaka me time ko in general. Doon ko nararamdaman kasi na pag nagwo-workout ka, doon mo lang kailangan nakafocus ka na Oo. kailangan ko lang tapusin yung Oo. takbo. Kailangan ko lang tapusin yung Oo. exercise. Tsaka na yung iba. Nice. Alam mo, gusto nga rin kitang makasama minsan sa pagtakbo. Saan ka ba madalas tumatakbo? Pag Sunday na sa Ayala ako, Dami tao doon. nagka-car free ako. Car free. Oo. Tapos, Nice. ang maganda doon,
syempre, nire-respect pa rin ng ibang tao yung privacy mo. Oh. Diba? Kasi nakikita mo dun sila Gerald Napoles, Oo, sila daming Kuya artista, Kim, yeah. sila Benjamin Alves. So parang sila, nafe-feel pa rin nila na We belong. makakatakbo sila ng payapa. Correct. Well, that's a good thing, no? Knowing na JB Suarez, bukod sa pagiging disiplina pagdating sa kakalsadahan, disiplina rin talaga sa katawan ng kailangan, no? Ibang bagay o ibang factor o ibang level kapag ka nakakapag-exercise ka sa isang araw. Sa tingin mo, ito last question, what motivates you to move? Siguro yung mental clarity. Iba yung pag-iisip mo, iba yung wittiness mo. Tapos, iba sa feeling na hindi ka hinihingal over simple tasks. Actually, alam nyo yung pinaka naging wake-up call ko sa pag-exercise. Hinihingal ako magsintas. And never ako naging, big talaga. big guy. Kasi lumaki lang yung chan ko, tapos sabi ko, bakit kailangan ko iangat yung paa ko para magsintas? Dati nakakayuko ako So, yun yung naging wake-up call ko. Sabi ko, hindi na tama to. Tapos hindi na ako natutunawan. Isipin mo, ilang taon pa lang ako, hindi less than 30 years old, tapos nakaka-experience na ako ng indigestion. Sabi ko, hindi pwede yun. May mali sa ginagawa ko. So, yun. Tsaka quality of life, syempre. Yeah. Ganda nun, mental clarity at quality of life. Nakakanabang hahanapin pa. Pero ito, syempre, huling shoutout sa mga driver natin dyan. Baka may gusto kong sabihin, kahit konti. Sa mga kamote dyan, huwag kayong magbago, no? Huwag kayong magbago. Kasi pag nagbago kayo, paano na yung anti-kamote gang? Wala na, hindi na kami mabubuhay. 'Di ba? Yung mga ibang ilang beses na nadisgrasya, 'di ba, na hindi kayo matututo, huwag kayo tumigil lalo. 'Di ba? Hangga't hindi kayo nakakaperwisyo ng mas maraming buhay. 'Di ba? Pero kidding aside, 'di ba? Isipin nyo, minsan na din kayong naging pedestrian. Correct. Hindi nyo naman kasama sa pagtulog ang sasakyan ninyo at mga motor ninyo. Yeah. 'Di ba? At alam ko na gusto nyo din ng safer roads para sa mga magulang nyo, sa mga anak nyo. So, tigil-tigilan nyo yung mga kundi iisa-isahin ko talaga kayo. Pero sa totoo lang, no, kaya lang di naman nagagalit si JB because he cares about your safety, Yes. di ba? Our safety. Para kahit at the end of the day, kung saan ka man nagpupunta, nagtatrabaho, makakasama pa rin yung pamilya mo pag uwi. Yes, correct. Yun lang yun. JB Suarez na may 1 million TikTok followers ang karami masusubaybayan. Boogs. Masusubaybayan nyo ako yun nga sa TikTok, yung mga mas unhinged ko na yung walang prenong content ko, dun ko pinopost sa TikTok. Pero ngayon nga, na pumasok na ako sa mundo ng mga halimaw sa Facebook, makikita nyo na rin si JB Suarez sa Facebook, hindi lang basta mga video. Doon na nakikita na yung mga kamote cam natin, mga kamote spotted natin. At for fitness contents, mas makikita nyo yung ganun ko naman sa Instagram. Yung mga gusto pumayat, pero diet, exercise, ayaw, ang gara. Yun ang mga natin dun yung mga content natin dun. Ang gara! Muli, maraming salamat again, JB Suarez. I can't wait to see you sa road, sa Ayala Car Free. Hopefully, we get to run someday together. At again, maraming salamat sa lahat ng mga nanood. Sa lahat ng mga engot dyan. Kakainis ka. Isa nga. Kakainis ka mga engot! Nakakainis ka Maraming salamat again. JB Suarez in the house. Thank you. This has been Love Radio Manila together with the Daldalerang Atleta DJ Maratoni. You can follow me on my social media accounts on Facebook, Instagram, TikTok, Threads. It's MARA space TONEE. For another Sweat Talk episode, guys. Happy Tuesday. Bye. Metro's #1 Love Radio. Basic!